Yan, sige, basahin natin ano. Sa Micah, sa Old Testament to. Ito yung verse for the day natin. Sa ayon doon sa U-Version Bible. Itinuro na niya sa iyo kung ano ang mabuti. Ito ang nais ni Yahweh. Maging makatarungan ka sa lahat ng bagay. Patuloy mong mahalin ang iyong kapwa at buong pagpapakumbabang sumunod ka sa iyong Diyos. So, purihin ang Panginoon sa pagkabasa ng kanyang salita. And let us bow down our heads first and let us pray. Lord, maraming salamat Panginoon sa umagang ito. Salamat sa paggising mo sa amin. Salamat sa mga kalakasan na ibinibigay niyo sa amin na bagamat yung iba sa amin, mga puyat, bagamat masyado kaming nagiging busy, pero nandyan pa rin po kayo upang samahan kami sa aming mga ginagawa. Nandyan pa rin kayo upang ipaalala na andyan ka, kayo ang Diyos, at kami, Panginoon, na yung mga anak, ay patuloy na sasamahan mo at iingatan mo at pagtatagumpayin sa lahat ng aming ginagawa. Panginoon, sa umagang ito, bigyan niyo nga po kami ng karunungan, ang iyong pong lingkod, bigyan niyo po ng karunungan upang maipahayag ng aking labi sa pamamagitan ng inyong karunungan ang mensahe mo para sa umaga sa amin. Maraming salamat at patuloy na sa buong umaga kayo po ang mag-guide, kayo po ang magbigay ng lakas sa amin, at kayo po ang magbigay ng katagumpayan. Bigyan niyo nga rin po ng kaunawaan ng puso at isipan ng bawat nandito sa Zoom na ito at manunood pa. Maraming salamat po Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan. So nakita niyo na po yung verse ano. Actually ano to, impromptu din to. So sabay-sabay tayong mag-aaral. Pwede po kayong mag-share ng inyong insights dito sa ating verse for the day. Open ko lang yung ibang context. Beautiful. Yeah. Micah 6:8. Basahin ko lang yung umpisa, no? Basahin ko rin yung iba para malaman natin context. Umpisan ko sa verse 6. Sumagot ang Israelita, umpisahan ko lang, no? Basahin natin mula sa verse 1. Ang paratang ng Panginoon laban sa mga Israelita. Sinabi ni Mikas, pakinggan nyo ang sasabihin ng Panginoon sa inyo. Sige na, ilahad nyo ang inyong kaso, iparinig nyo sa mga bundok at mga burol ang inyong sasabihin. At kayo mga bundok na matitibay na pundasyon ng mundo, pakinggan nyo ang paratang ng Panginoon laban sa mga Israelita na kanyang mga mamamayan. Sinabi ng Panginoon, ang Panginoon nagsasabi dito, mga mamamayan ko, mga Israelita, ano ang nagawa kong kasalanan sa inyo? Pinahirapan ko ba kayo? Sagutin niyo ako, inilabas ko pa nga kayo sa Egypto kung saan inalipin kayo. At pinili ko sina Moises, Aaron at Miriam para pangunahan kayo. Mga mamamayan ko, alalahanin din ninyong sinugo ni Haring Balak ng Moab si Balaam na anak ni Bewar para sumpain kayo. Pero pinagsilita ako si Balaam ng mga pagpapala sa inyo. Alalahanin din ninyo kung paano ko kayo tinulungan nang maglakbay kayo mula sa Shittim hanggang sa Gilgal. Alalahanin ninyo ang mga pangyayaring ito para malaman ninyo na iniligtas ko kayo. Sumagot ang isang Israelita, ano ang ihahandog ko sa Panginoon, ang Diyos sa langit, kapag sasamba ako sa Kanya? Mag-aalay ba ako ng guya bilang handog na sinusunog? Matutuwa kaya ang Panginoon kung hahandugan ko siya ng libu-libong tupa at nag-uumapaw na langis? Ihahandog ko ba sa Kanya ang panganay kong anak bilang kabayaran sa aking mga kasalanan? Sumagot si Mikas, tinuruan tayo ng Panginoon kung ano ang mabuti. At ito ang nais niyang gawin natin. Gawin natin ang matuwid, pairalin natin ang pagkamaawain sa iba at buong pagpapakumbabang sumunod sa Diyos. Yan, purihin ang Panginoon sa pagkabasa ng kanyang salita. So dito, ang nag-umpisa pala, bakit pala merong ganitong usapan? Sabi ni Mikas, itinuro na niya sa inyo kung ano ang mabuti. Ito, sagot pala ito ni Micas doon sa tanong ng mga Israelita. Kasi nangusap ang Panginoon sa kanila. Dumating kasi ng, sabi ang title kasi dito sa Micas chapter 6, ang paratang ng Panginoon laban sa mga Israelita. Kasi marahil ang mga Israelita sa mga panahon na to, hindi na sila umaayos sa harapan ng Panginoon. Nagiging swail na sila at marami na silang nagagawang kasalanan sa Panginoon. So ano ang ginawa ng Panginoon dito? Sa verse 3, hanggang susunod, pinaalala ng Panginoon, mga mamamayan ko, kung ano ang nagawa ko. Sabi niya, anong kasalanan sa inyo? Pinahihirapan ko ba kayo? Tapos sinabi niya yung mga pagliligtas. Kung naalala natin yung story, yung sa Exodus, yung travel ng mga Israelita mula sa Egypto hanggang sa lugar ng Kanaan. So pinaalala ng Panginoon sa verse 3, yung mga ginawang pagliligtas at yung pagpapala na binigay ng Panginoon. Pero despite of that, hindi nagagawa ng mga Israelita yung mga dapat nilang gawin para sa Panginoon. So ganun, siguro marirelate natin yung sarili natin dito. Maari pwedeng itinatanong na rin ng Panginoon sa atin kung ano nga ba ang nagawa ng Panginoon. Kung minsan kasi may mga times na hindi na nakikita ng Panginoon yung dedication natin sa Kanya, yung faithfulness natin sa Kanya. So tulad dito sa ating mga binasa, maaaring tinatanong na rin ang Panginoon sa atin, ano bang nagawa ko sa'yo? Nagkukulang ba ako sa'yo? Bakit ganyan pa rin yung inaasal mo sa akin? Bakit ganyan pa rin na hindi ko nararamdaman na mahal mo ako? Yung mga ganon. Kasi dito, sinasabi na ng Panginoon, yung parang nagsusumbat na siya eh. Ano ba itong ginawa ko sa inyo, sa mga Israelita? Bakit ganyan ang ginagawa niyo sa akin? Na minsan tayo, guilty na tayo sa ganyan. Alam mo yun, may mga times na nai-ignore na natin ng Panginoon. May mga times na hindi na siya ang Diyos ng buhay natin. Diyos sa pangalan lang, Diyos sa bibig lang, pero hindi na siya ang Diyos ng ating mga puso. Diba? So ano ngayon ang gusto ng Panginoon na gawin natin bilang pasasalamat sa Kanya, bilang pagtanaw ng utang na loob sa ating Panginoon? Kasi nagtanong ang mga Israelita sa verse 6. Sabi, ano inihahandog ko, Panginoon, ang Diyos sa langit, kapag sasamba ako sa iyo? So anong klaseng pagsamba ba? Sabi ng mga Israelita, ang nais mong gawin namin para sa iyo. Sabi niya, maghahandog ba kami ng mga guya? Yung magpapatay ng mga guya. Tapos mag-aalay sa dambana. O kaya yung mga libo-libong tupa. Iahandog ko ba yung panganay kong anak? Na yung magsasakripisyo ba ako? Lahat ba ng meron ako, iaalay ko sa iyo para maipakita kung in-honor kita, nire-recognize kita. Sabi ng mga Israelita. And even sa atin, nire-relate na natin sa atin. Paano ba natin sasambahin ng Panginoon? Paano ba natin mapapakita na nire-recognize natin yung pag-ibig niya sa atin, yung mga pagpapalang binibigay niya sa atin? So maaaring natatanong din natin yan. Paano ba kita, Lord, mau-honor? Yan. So sabi ng mga Israel, matutuwa kaya ang Panginoon? So minsan natatanong din natin, kung gagawin ko ba ito, matutuwa kaya ang Panginoon? So anong sagot ng Panginoon sa pamamagitan ng mga labi ni Micah o ni Micas? Tinuruan tayo ng Panginoon kung ano ang mabuti. At ito ang nais niyang gawin natin. Sabi niya ganun. Ano nga daw ba yung mabuti para sa Panginoon? Yung good sa Panginoon. Sabi dito sa verse 8, at ito ang nais niyang gawin natin. Gawin natin ang matuwid. Pairalin natin ang pagkamawain sa iba at buong pagpapakumbabang sumunod sa Diyos. Yun pala yung share ko ulit yung verse sa mga na uling pumasok. Yan, para makikita natin. Sabi dito, ang tanong kasi paano ba natin siya masasamba? Ito pala yung sagot ng Panginoon. Maging makatarungan, maging matuwid ka sa lahat ng bagay. Ito ibang version dito sa ating binabasa, maging matuwid. Patuloy mong mahalin ang iyong kapwa. Pagpairalin natin ang pagkamaawain sa iba at buong pagpapakumbabang sumunod sa Diyos. Ang pagiging mabuti pala sa Panginoon, yung pagiging, ano bang version tong isa? Sa ang salita ng Diyos. Basahin ko sa Magandang Balita, Biblia. Sabi dito, ayan, ganun din. Ito ang nais ni Yahweh, maging makatarungan ka sa lahat ng bagay. Ayan, sa New King James Version, basahin ko po. Kapag nagbabasa po tayo ng Bible, iba-ibang version titingnan natin. Tapos kung sino yung tumugma sa tatlong version, at least tatlong version, kung sino yung tumugma, yun yung pinaka-context ng ating binabasa. Sabi dito, He has shown you, O man, what is good. And what does the Lord require of you? But to do justly. So tama ito makatarungan. But to do justly, to love mercy, and to walk humbly with your God. But to do justly, to love mercy, and to walk humbly with your God. So ibig sabihin, ang gusto pala ng Panginoon is para masamba natin siya, to honor Him, eh dapat maging just tayo, makatarungan, patas sa ating pagturing sa ating mga kapwa. Kasi ang Panginoon, kung mapapansin natin, lahat ng itinuturo ng Panginoon sa atin, lahat ng mga ipinapatupad niya sa atin, lahat ng mga ipinapasunod niya sa atin, character niya palagi. Siya mismo yun. Diba? Kasi sabi nga, diba, sa Genesis, we have been created in His own image and likeness. Kaso nawala lang yung image and likeness na yan because of disobedience at inaagaw ng kaaway yung image na yan. So ngayon, nung tinanggap natin ang Panginoong Jesucristo, so pinapaalala niya kung ano na ba dapat yung image natin bilang mga anak niya. So ang image ng Panginoon, patas siya eh. Wala siyang sinisino, mayaman, mahirap, makasalanan ka man o hindi, yung atensyon niya, ipupunta niya sa'yo. At hindi baka ma-misinterpret niyo ako na, ay, okay lang pala ako maging makasalanan, i-bless niya ako. Hindi. Yung klase ng attention na kapag nagkakasala tayo, i-correct niya tayo. Dahil anak niya tayo. At bakit niya tayo i-correct? Dahil tulad ng mga matuwid sa harapan ng Panginoon na kanyang binibless, ikaw, gusto ka rin niyang ayusin, gusto ka niyang gawing matuwid sa harapan ng Panginoon. Yung kasalanan mo, gusto niyang iwaksi mo, at maging matuwid sa kanyang harapan, parang nang sa gayon yung blessing na gusto niya ibigay sa'yo, may bibigay din niya. So ganun ang Panginoon, matuwid siya na kung ano man yung abilidad natin, kung ano man yung hindi natin kaya, patas pa rin ang pagtingin niya sa atin. Pare-pareho lang. Kung gusto niyang iligtas si kapatid mo, ikaw gusto ka rin niya iligtas. Kung gusto ng kapatid, kung gusto niya na yung kapatid mo magkaroon ng everlasting life to belong to God's kingdom, ganun din ikaw. Okay, so patas ang Panginoon, wala siyang sinisino. And even kahit anong lahi. Kaya nga binigay niya ang Panginoon sa buong mundo para tanggapin natin at sanggalon. Kung ano yung benefit, kung ano yung maaari nating i-enjoy bilang mga anak ng Diyos, ma-enjoy din ng ibang lahi. Okay, sabi maging makatarungan sa lahat ng bagay. O yan. Actually, malawak to eh. Kung pag-uusapan pa lang natin yung makatarungan ka sa lahat ng bagay, maraming example yan eh, di ba? Sa salapi, sa pagtrato sa mga anak, sa magulang, sa kapitbahay, di ba? Sa kapwa, ang dami, no? Iba't ibang klase. Kung nagbibigay ka ng atensyon sa, kunyari, sa isang organization, kung nagbibigay ka ng atensyon, kung ibinibless mo ang pastor mo, ibinibless mo ang boss mo, ibibless mo din yung kamanggagawa mo. Hindi lang yung, kunyari, hindi lang yung mataas ang posisyon ang binibless natin. Pati yung mga kamanggagawa, pati mga members, binibless natin. Ganon din yung pagiging makatarungan. O kung binibless mo yung even yung sa mga yung personal kung nagte-thank you tayo sa mga nag-aabot sa atin, magte-thank you din tayo sa mga guard na nagbubukas ng pinto sa atin, sa mga server sa Jollibee na nag-aabot ng tubig at nagbibigay ng pagkain natin, naghahain ng pagkain natin. Diba? So, ganun ang pagiging makatarungan. Yung goodness natin, hindi lang sa mga good din sa atin. Yung goodness natin, yung sa mga tao na hindi nila kayang i-reciprocate yung goodness natin sa kanila. Yung wala nang bayaran. Ganun ang pagiging makatarungan. Napag-usapan namin yung minsan sa leadership training namin, yan, di ba mga ate-eds? Tapos patuloy mong mahalin ang iyong kapwa. Yan. So pag sinabing patuloy, ibig sabihin hindi huminto. Sino dito yung huminto ng magmahal? Di ba? Huminto na magmahal kasi hindi naman siya niya-mahal. Pero alam mo, ang agape kind of love. Yung unconditional love. Hindi natin, ang Panginoon kasi hindi naman niya tayo minahal dahil minamahal natin siya. Una na siya nagmahal sa atin. Hindi lang natin nararamdaman ang kanyang pagmamahal kasi tayo, alam mo yun, hindi natin binibigyan ng atensyon yung pagmamahal na ibinibigay ng Panginoon sa atin. Minsan ganun din tayo. Yung bulag na tayo, sinarado na natin yung ating puso. Why? Kasi nadala na tayo, di ba? Ano yung sinasabi mo, Ate Eds? Ano? Nakamute ka. Yan. Nasaktan. Oo, nasaktan. Nang magtiwala. Umuhugot kang aga. Nasaktan na. Kaya sinarado na niya ang kanyang puso. Ayaw nang umibig na muli. Broken-hearted. O yun. Oo, may umeko pa. So ganun tayo minsan tayo broken hearted tayo sa Panginoon, feeling lang natin, alam mo yun, Lord, kala ko ba iingatan mo ko, bakit ganitong nangyari sa akin? Tapos broken hearted na tayo, ayaw na natin pansinin, nililigawan na tayo ulit, nangingiti si Ma'am Marilyn, no? Ayaw na nating pansinin kasi na broken-hearted na tayo . 'Di ba? Sinarado nating puso. Pero ang pag-ibig ng Panginoon, huwag lang tayo magdogmanawa ng pagmamahal. Oo, tama. Try. Yes. Try and try. Ang pagmamahal ni God hindi nagsasawa. Amen. Ayan, stop share muna ako para nakikita 'yun. So, sabi na i-character ni God 'yan . Patuloy. Lahat ng inuutos natin. Ang ganda ng ngiti talaga natin. Lahat ng inuutos na ng Panginoon sa atin. Karakter niya yan. So sabi ng Panginoon, patuloy mong mahalin. Kasi ang Panginoon, patuloy tayong minamahal ng Panginoon. Yung hindi man niya nakikita sa atin, pero andyan lang siya palagi nag-aantay ng atensyon natin. Ayan, good morning. Nagising na siya. O sige, dahil dyan, pagpatuloy mo na. Joke lang. Ayan. At buong pagpapakumbabang sumunod ka sa iyong Diyos. Buong pagpapakumbaba. So, sa pagsunod sa Panginoon, may kasamang humility. Yun, napag-usapan na natin ito sa blessed. Yung blessed are the meek, diba? Yung humility, nagpapakumbaba sa kalooban ng Panginoon. Meron kasi sumusunod pero alam mo yun, masama ang loob. Kasi may kailangan lang, no choice lang kaya susunod. Diba? Ay sige na nga, no choice ako, papasok ako ng devotion. Kasi baka hindi ako blessed ni Lord pag hindi ako pumasok ng devotion. Yung mga ganun, yung no choice. Yan na, pasensya na, kung pag may manonood nito, tatamaan, sorry na po. Pero kasi sabi buong pagpapakumbaba sumunod . So ibig sabihin hindi lang kailangan pala sunod ng sunod. Ibig sabihin kasama ang puso sa pagsunod na alam natin na ito ang kalooban ng Panginoon, mas maganda ang kalooban ng Panginoon. 'Di ba yung sa mga nakikipagtrabaho, marami naman ng employee, 'di ba? Yung sa mga sa mga ating mga kasamahan sa abroad, 'di ba? Sunod tayo sa amo pero minsan nagagalit na ako. Grabe, dami naman ng utos ng mga to. Pagod na ako, 'di ba? Sumusunod naman , 'di ba? 'Di ba? Pag ako, yung mga ganun, pag ako kumita dito, lalayas ang kita. Yung mga ganun, joke lang. 'Di ba? So minsan ganun din tayo sa Panginoon . Tama. Oo, 'di ba? Tama . Pag nakuha na natin yung gusto natin, goodbye Lord, nakuha ko na yung gusto ko. Walang pagpapakumbaba. Ibig sabihin, pag may pagpapakumbaba, ibig sabihin, alam natin, naiintindihan natin kung bakit pinasusunod tayo ng Panginoon sa kanyang nais. Kasi alam natin na siya ang Lord of Lords, King of Kings, all-knowing, and kita na niya ang future natin. Kita na niya ang future natin. Alam na niya kung ano yung susunod na mangyayari sa buhay natin. So, susunod din tayo sa kanya. So, yun lamang po dahil nag-open cam na si Ma'am Rona. And tapos na ating mensahe. Hindi, naintindihan ko, Ma'am Rana. No worries. No worries. Ano naman to eh. Pwede na naman nating i-review sa mga available lang po. Yan, sige. Palakpakan natin natin, Panginoon. Bye-bye po. Good morning. Bye. Mga bully. Oh, Ma'am Jen. Si Ma'am Jen, ah. Kaya mo, babawi yan si Ma'am Rona. Yan. So, mag-pray na po tayo. Teka lang. Ganda pa rin. Anong yun, yung meme doon? I woke up like this. Ah. Sana all. Ay, share ka pala. Nagpagupit din ako. Magaganyan din ako daw. Sige. Lahat tayo magpagupit na. Ako nagpabawas na eh. O, konti. Ako yung gupit. 4 inches. Si short hair din. Dapat record tayo sa devotion ganyang buhok eh. Si Ma'am Sela. Wow. Nako, so, patay si Ma'am Jen. Oo. Para po ano. Forever young. Sela. Forever young po lahat. Grabe, never ko pa na-try ganyan. Ano kaya? Okay. Ganyan ang buhok ko, Ma'am Jen. Ginupitan nga ako kahapon 4 inches. Naiyak ako eh. Ay, talaga. O yan, sige, go na tayo. Maubos oras natin. Mga sayang yung gising ni Ma'am Rona. Sige, pray na tayo. Anong pagpe-pray natin? Yung ano, yung maging makatarungan tayo. Yung, ayan, i-relate natin sa front row na. Ayan, maging makatarungan tayo sa ating mga members, sa mga ating napapasali. Na anong makatarungan? In such a way na kung gusto natin kumita, yung wholeheartedly, na yung mga members natin, itutulungan din natin na kumita. Tama ba? Kasama yung sa makatarungan. Goodness. Yung goodness. Yan. And, sige mo, sino magpe-pray doon? Ikaw na lang, Nico. Napakinggan mo naman ng buo. No? Tapos, sa family natin, anong gusto niyong pag-pray? Family. O sige, kung ano na lang maisip natin. Sige, si Abs Nico, lalabas na lang yan. Tuturuan tayo ni Lord. Si Abs Nico mag-pray. Pero specific, i-apply natin yung prayer natin doon sa devotion natin. And Ate Edlyn, ikaw susunod na mag-pray. Kung ano yung maisip. Yung ibigay ng Holy Spirit sa'yo na dapat nating pag-pray. And sino yung last? Sino gusto? Si Ate Baby, yung last na mag-pray. Kung ano yung maiduduktong mo sa prayer na yon. Kasi prayer chain tayo dito. Sige. Umpisahan mo na, Abs Nico. Let's come forward and feel the presence of the Lord. Lord God, maraming salamat po na ito po pinagsama-sama niyo po kami muli. Na alam ko po may reason kung bakit ito nagsama-sama kami na kayo po ba kailangan talagang marinig yung dinig nyo and may reason na baka yung sa amin dito may mga pinagdadaanan pero dahil sa inyo, Ama, malalagpasan namin yun. And maraming salamat, Ama, sa inyong mga salita. Nawa, hindi po lang ito marinig lang basta-basta and sana po may apply din namin sa aming buhay and may sa puso po namin. Amen. And Lord, sa lahat po ng mga nagiging invite po namin, lahat po kahit buyer pa po yan, Lord, maraming salamat po. And Lord, yes, Lord. Sa pag-i-invite pa lang po, sana po ayusin nyo na po, itama nyo na po yung hangarin ng puso namin na kaya po kami nag-i-invite, hindi lang po para kumita, syempre po para po makatulong sa iba. And Lord, yes, Lord. Sa lahat po ng mga nakakausap namin, mga nag-i-inquire, lahat ng nai-invite namin, hindi po dahil sa amin, dahil po sa inyo. And Lord, may mga napapasali po kami dito na alam po namin may reason kung bakit pinakita niyo sa kanila yung front row. And Lord, gamitin niyo po kami para mas matulungan pa po sila. And Lord, mas patatagin niyo pa po yung bawat isa sa amin na alam po namin na yung mga napapasali po namin is hindi lang namin basta napapasali kung hindi matulungan namin magbago ng buhay. And Lord, sana po mas marami pa po kami matulungan dito sa front row at sa buhay namin na alam po namin, Ama, na kaya po kami naging successful and para din po makatulong sa iba na gagamitin niyo po kami para mas marami pa po kami matulungan. And Lord, maraming salamat po. Patuloy niyo pa po kami papatnubayan and kayo na po ang bahalang mag-provide ng invite namin, ng mga pay-in, ng mga buyer. And Lord, alam ko po na lahat ng po yun is ibibigay mo po sa bawat isa sa amin. Gawin mo pong tama yung hangarin ng puso namin sa lahat ng mga ginagawa namin. Alam po, Lord. Thank you, Lord. At the ending. Hallelujah, God. Hallelujah, Jesus, Lord. Sa umagang ito, Panginoon, nananalangin po kami, Panginoon, sa pamilya ng bawat isa, Panginoon, na magkaroon po kami, Lord God, ng mga mabuting puso sa bawat isa, Lord God, mapapamilya namin, personal na pamilya namin, Panginoon, gayon din yung aming pamilya na ng front row, Panginoon, patuloy, Lord God, maging makatarungan kami sa bawat oras, Lord God, na yung bawat member na namin, Panginoon, magkaroon kami ng pagnanasa na kung anumang nanaranasan namin ay maranasan din nila. Patuloy iangat mo, Panginoon, ang bawat isa. Ikaw, Panginoon, ang tumulong sa amin, Lord God. Patuloy paalala mo sa amin yung kabutihan mo, Lord God, nang sa gayon makapagpatuloy kami, Panginoon, na sa iyo nagmumula yung kalakasan, sa iyo nagmumula yung karunungan, Lord God. Patuloy ang paggabay mo, Panginoon, sa bawat isa sa amin, sa bawat ginagawa namin, na ikaw yung maging sentro, Panginoon, sa bawat araw, Lord God. Ikaw maging gabay namin, Panginoon, sa bawat kagawin namin, Panginoon. Mapagawain para sa pamilya, mapagawain para sa front row, mapagawain, Panginoon, na para sa aming mga pagtatrabaho, Lord God. Patuloy, Panginoon, maging patas kami, Lord God, sa pagdidesisyon, Lord God, sa aming mga asawa, Panginoon. Patuloy yung karunungan, Panginoon, naroon na nanggagaling sa iyo, Lord God. Maging makaturungan kami sa paghatol, Panginoon, sa bawat isa, Lord God. Patuloy bigyan mo kami ng puso na may kapakumbabaan, Panginoon, nang sa gayon hindi kami maging mapagmataas, bagkus maipakita namin, Panginoon, na sa buhay ng bawat isa na nakakakilala sa iyo, Lord God, ay ikaw ang aming tinataas. Ikaw yung magliliwanag sa aming mga puso, Lord. Bigyan mo kami ng malawak na kaisipan, Panginoon, ng puso na handang magpakita ng pag-ibig sa lahat ng pagkakataon, Panginoon. Lord. Patuloy, Lord God, magparanas sa amin, Panginoon, ng pag-ibig na nagmumula sa iyo, Panginoon, yung mga maging holy rin kami, Panginoon, maging Christ-like din kami, Panginoon. Na patuloy, Lord God, gabayan mo po, Panginoon, ang aming mga iniisip, ginagawa, Lord God. Sa iyo lamang kami humingi, Panginoon, at humana, Panginoon, ng mga solusyon, ng mga pangangailangan, Lord God, ng mga invites namin, Panginoon, ng aming mga gagawin sa bawat araw, Lord God. Gayon din po, patuloy, Lord God, bigyan mo po kami, Panginoon, ng pusong mapagkumbaba na handang laging lumapit to seek more of you, Jesus, to know more of you, Lord God, sa bawat ginagawa namin na ikaw lamang yung nanaisin namin na maparangalan, hindi kami, Panginoon. In the mighty name of Jesus, I pray, Lord God. Amen. And last, Ate Baby. Hallelujah, Lord. Maraming salamat, Panginoon, muli sa umagang ito na pinag-atipon mo po kami upang magkaroon na yung salita, Panginoon. Salamat, O Diyos, sa mensahe mo sa umagang ito, Panginoon, na kung paano, Panginoon, tinuturoan mo kami kung paano maging makatarungan, kung paano, Panginoon, maging mapagpakumbagang puso, Panginoon. Salamat po, Diyos, dahil sa umaga pa lamang, Panginoon, ay ipinadama mo na po sa amin kung gaano ka po kabuti, Panginoon. Naalam po namin, O Diyos, kung minsan ay nagkakamali ang bawat isa sa amin. Subalit, patuloy ang pagmamahal mo, Panginoon, ay hindi nagkumukupas ni hindi nagsasawa, Panginoon. Lord, maraming salamat po, Panginoon, sa bawat isang naririto sa sumo ito, Panginoon. Patuloy mo nga po kami bigyan ng katapatan sa iyo. Patuloy mo po kami bigyan ng malawak na pagkaunawa patungkol po sa iyong mga salita, Panginoon. Salamat din, Panginoon, sa date negosyo na ipinagkaloob mo sa amin, na ipinagkatiwala mo, Panginoon. Patuloy mo po kami tulungan, Panginoon, na ang bawat kakausapin namin, Panginoon, katulad din namin, O Diyos, na tinulungan ng aming mga uplines, Panginoon. Ganun din po kami, Panginoon, na matulungan namin ang bawat makakausap po namin, Panginoon. Lord God, na ang bawat Panginoon na sumasagot sa aming mga paanyaya, Panginoon, hayaan mo, O Diyos, na isa na ikaw ang siyang kumilos, Panginoon, dahil alam po namin, Panginoon, sa lahat po ng aming ginagawa, Panginoon, ay kasama ka namin, O Diyos. Lord, patuloy mo po kami pagpalain, Panginoon, hindi lamang po physical, higit sa lahat, Panginoon, ng aming spiritual na buhay. Amen. Ipagkaloob mo po sa amin, O Diyos, ang malawak na pagkaunawa sa iyong mga salita. Patuloy mo po kami, Panginoon, na bigyan ng malawak na pag-iisip, Panginoon, na matutunan namin, Panginoon, kung paano maging malalim ang pag-ibig namin sa iyo, Panginoon. Amen. Hindi lamang kami umibig sa iyo dahil kailangan namin, Panginoon, ang mga biyayang nagmumula sa iyo. Hindi lamang ito, Panginoon, bagkus, Panginoon, dahil mahal ka namin, O Diyos. Amen. Maraming maraming salamat, Panginoon. Tunay na na napakabuti mo, O Diyos, sa bawat isa sa amin. Salamat, Panginoon, sa umagang ito na patuloy, O God, na ikaw ang aming pinupuri, ang aming itinataas, Panginoon. Dahil wala po kami magagawa, Panginoon, kung kami hiwalay sa iyo. Yes. Kaya Lord, salamat, O Diyos. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa patuloy na pagkilos mo, sa patuloy na pag-iingat mo, at ang patuloy na pag-bless mo, Panginoon, sa aming negosyo sa Toronto, Panginoon. Lalo na, Panginoon, sa aming mga uplines, Lord God. Patuloy mo po kami ibuklod ng iyong pag-ibig, Panginoon. Amen. At inaakin po namin, O Diyos, na ngayon pa lamang, Panginoon, na ang bawat Toronto family, Panginoon, ang bawat miyembro, Panginoon, lalo-lalo na po, Panginoon, sa unleashed team, Lord God. Amen. Ay alam po namin, Panginoon, na andiyan na, Panginoon, ang katagumpayan at ito po ay na. Amen. Maraming maraming salamat, Panginoon. Pinupuri ka namin, niluluwalhati ka namin, O Diyos, sa umaga ito. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Tanggapin mo po ang aming mataas na pagsamba sa umaga ito. Sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Amen. Yes, yeah. Doktor, pwede pong pa-add. Amen. Yes. Sige, sige. Magpipray din si Ma'am Jen. Yes, opo. I'm asking din po sa lahat po na nandito. No? I'm sure marami din po talaga yung makakasama ngayon sa leadership. Sana i-guide kami ni Lord talaga. Yes. And even nandito na tayo talaga sa front row, nais din ng Panginoon na talagang matuto tayo kung ano ba yung ginagawa natin. And sana bigyan talaga tayo ng Lord ng wisdom kung tayo ba talaga ay karapat-dapat na maging leader o manguna sa mga gawain na ganito. Diba? Dapat hindi lang puro business, dapat meron din talagang guidance niya. Kaya we're praying talaga. I'm sure marami naman talaga dito na makakasama. No? So sana hoping po na makasama tayong lahat. Even yung schedule talaga natin, yung talagang problem natin dito, di ba? Kaya kung talagang ito ay will ng Panginoon, tayo makakasama tayo dito. So I'm asking for your prayers. Na maka-join kami talaga dito. Siyempre, iniidolo namin kayong mga uplines. Hangad din namin na kami rin mga downline ninyo na nagsistart na magkameron din ng kaalaman na tulad ng nangyari sa inyo. Kasi lahat naman kayo, even ako talaga, lahat ng uplines yung respeto ko talaga sa inyo na someday, naiyak ako, someday na I'm sure sa will ni God. Isa rin ako natatayo katulad din po ninyo. Sobra yung respect ko po sa inyo. Kaya yung nung dumating itong opportunity na to na nagkaka-conflict yung schedule, gagawan niya ng Lord ng paraan kasi yun ang will niya eh, di ba? Kaya yung heart natin, basta alam ng Panginoon, papangyarihan niya yan eh. Ayun. And kiniklaim ko na, I claim and declare na makakasama tayo lahat dito. Amen? Yun lang po. Actually do kanina nung nagdadasal tayo, yun din talaga yung gusto kong isama sa prayer kasi alam ko, ako tulad ko, first timer ako sa leadership. Talagang nakakakaba na kumaga, palagi ko nilang nung nag-meeting, nung leadership, actually inisip ko, Lord, ikaw nang bahala, hindi ko alam yung nararamdaman ko ngayon. Kinakabahan ako, na nai-excite, na natatakot, na alam ko naman na yung iba dito sobrang nagpagod, sobrang naghihirap na makasama lang sa leadership, and alam ko na will naman ni Lord yun. And sa iba naman dito, maniwala lang kayo sa right time. Palaging ibibigay ni Lord. Talagang mag-pray na lang natin na maging successful tayo sa makagraduate tayo ng leadership sa will ni Lord. Kasi nga Friday na yon. First Friday ngayon, ngayong 20 po. Sa hindi ko po alam kung saan yung yun mag-pray na po. Mag-pray daw si Ma'am Rona sa mga magli-leadership. Ma'am Rona, can you hear me? Para daw di sa'yo yung gising mo. Nairinig niyo po ako. Ayan. So, let us pray na lang. Kasama din ako nila Ma'am Jen eh. Okay. Ayan. So, let us pray for the leadership na lang din po na paparating. So, let's close our eyes and feel the presence of our Lord. Panginoon, salamat Lord sa umagang ito. Salamat Lord God sa buhay na iyong pinagkaloob sa amin. Lord, thank you for those achievement that you have given sa bawat isa Panginoon na nandito. Sa mga DR na binibigay, sa mga nag-rangka Panginoon. And Lord, we are praying Panginoon para sa paparating leadership. Lord, ikaw ang patuloy ng kumilos. Lord God, ikaw ang patuloy na maging kalagitnaan, Panginoon, ng leadership na yon, Lord God, na Lord, even na kami ay pumasok, Lord God, sa leadership, hindi, Lord God, mawala yung mga ginagawa namin, Lord God, na Lord, mas ikakagrow namin spiritually, na Lord, patuloy, Lord God, na mag-surrender kami sa iyo. We will gonna do our part, Panginoon, but you will gonna do the rest, Panginoon. Na Lord, anuman ang kailangan namin gawin, Lord God, sa leadership, Panginoon, let your Holy Spirit be upon us, and Lord, bless the work of our hands, Panginoon. Na Lord, may mga gagawin man kami, Lord God, marami, Lord God, ang kasabay, Panginoon, but Lord, yung provision mo pa rin, Panginoon, ang patuloy na masusunod, yung kalooban mo pa rin, Panginoon, ang patuloy na mapangyayari, Lord God. Lord, a lot of us make an effort, Lord God, para sa leadership na to. Panginoon, we surrender it to you. Alam namin, Lord God, na sa lahat ng effort na aming ginagawa, Lord God, basta kasama ka namin at kalooban mo, Panginoon, lagi mong ibibigay. And it will not be in vain, Panginoon. Lagi, Lord God, rewarded, Panginoon. And Lord, do not remove the pure intention, Panginoon, bakit ba gusto namin, Lord God, makapasok sa leadership. And Lord, allow us to see the true purpose na naayon, Lord God, sa plano mo. Allow us to see the true purpose, Panginoon, and a leadership, Lord God, na God-centered, Panginoon. Lord, let your name be glorified whatever happens, Panginoon, sa leadership. Lord, we will gonna continue, Lord God, na i-praise ka, na i-glorify ka, anuman, Lord God, ang resulta, anuman, Lord God, ang maging journey namin sa leadership. Lord, let your Holy Spirit make a move sa buhay namin. Let your Holy Spirit make a move sa buhay ng mga uplines, lalo na, Lord God, sa mag-guide sa amin sa leadership. And Lord, ikaw po ang patuloy na magbigay sa amin ng kalakasan, Panginoon, para gawin ang mga dapat gawin, Panginoon. And Lord, give us enough courage to continue, Lord God, kahit gaano kahirap ang isang journey, Lord God, na dinadaanan ng bawat members at bawat uplines, Panginoon. Lord, sinosurrender namin sa iyo ang lahat, Panginoon. Lord, let your will be done sa buhay namin. Salamat, Lord, sa pagpapala ngayon pa lang. We claim victory, Panginoon, for you are our victor, Panginoon. And Lord, the triumph is upon us, Panginoon, for your Holy Spirit, Panginoon, is always with us, Lord God, sa lahat ng aming ginagawa. Lord, ikaw po ang kumilos, Lord God, bless the work of our hands, Panginoon, sa lahat ng oras, Panginoon. Inawa lahat ng aming ginagawa ay walang ibang na i-glorify, hindi, Lord God, ang aming sarili, kundi ikaw lamang, Panginoon. Lord, we will continue raising our banner, Panginoon. This is what I pray in Jesus' name. Amen. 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 Sarap mag-pray. So, yun lang. Yes. No? Sarap mag-front row, no? Pag ganito. No? Kaya proud. I am proud front row. Picture tayo. And, sige, picture. Okay. Ako yung mag-take na. Ayan. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Ayan. Okay na po ba? Okay, hello. Thank you, Ups Martin. Thank you, everyone. Good luck, guys. God bless. God bless, everyone. Salamat. God bless. Good morning, Idol Ups Martin. Saya natin, no? Hello, Althea. Kumakain ka na naman. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Bye po.